magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw ang ating gagawin, ang aking ipapakita sa inyo ay i-workshop ko itong aking isang puno na ito. Itong puno na ito ang tinatawag dito sa amin na bantigue. Kung mapapansin niyo siya, masyado na siyang wild. So kailangan na natin siguro mag-cut back or trim or pruning. At mag-ano na rin tayo. Tatanggal na rin tayo ng wire, unwiring tayo dahil nakabaon na yung mga wire sa kanya. So yun guys, samahan niyo ako para i-workshop natin yung punong siya. Tara, workshop na natin. So ayan na nga guys, ito na yung puno. So papakita ko sa inyo, ito yung puno na hindi pa natin na workshop para ma-compare natin mamaya kung ano ang kakalabasan. So yan siya guys, close up natin yung pinakapuno niya guys. So itong puno natin na ito ay may style na semi-cascade. So yan yung pinaka base. So yan, papunta siya dyan pataas, and then papunta ng apex yun, and then yung pinaka cascade pa baba. Kung mapansin nyo guys, blooming din siya ngayon. Ayun yung season ng pamumulaklak nila, ng mga bantigue sa amin. So guys, tanggalan din natin siya ng pinaka mga wire. Pag mapansin nyo, yung wire niya ay bumaon na sa balat niya. So mag-unwire din tayo niya. Tapos natin siya. Yung pinakapuno, mapansin nyo. Ayan siya. Ayan guys, umpisahan natin siya guys. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me, we're meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free.
So yan guys, natanggal na natin lahat ng wire. So next natin gagawin ay magte-trim na tayo dito sa taas. Trim guys natin tong bandang taas para hindi siya kumain masyado ng nutrients. Then baka guys dito wag natin muna bawasan tong parting baba na ito para yung nutrients makahabol ito. Mas lalong lumago to dito. Kasi guys, pag sa puno guys, once na ang puno ay mas pataas, nandito lahat ng nutrients sa taas. So parang yung pinakailalim na ito maiiwan. So bihira ito makakuha ng nutrients o ma-distribute ng nutrients sa dito banda. So kaya ang ating gagawin, medyo iangat natin to guys dito. Ay tatanggalan natin to dito guys para mas lalong humabol guys tong side na to. Okay? Okay guys, tara. I-trim na natin. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me meant to be in the great outdoors, forever free. So ito na siya guys, na workshop na natin siya, tapos na siyang workshop. So kung napapansin nyo guys, ba't parang hindi ko pinutulan dito, parang hindi ko tinanggalan ng dahon. So kung imagine niyo guys, kasi yung nandito sa part na sa itaas guys, di ba? So parang malalaki na yung pinaka mga sanga niya, di ba? So mga branches niya malalaki na, okay na siya. So imagine niyo dito, so parang ito kasi guys, nahuli siya, ang late niya. So ang dahilan guys kaya lumaki dito kasi lahat ng nutrients na nakuha ng puno na ito guys, dito niya napupunta sa taas na to, dito sa ating pinaka-apex. So kung dito yung distribution ng nutrients papaba dito hindi ganun kalakas, so kaya naiwan siya. So ang ginawa natin guys, tinanggalan natin dito, nag-trim tayo dito, nagputol tayo dito para yung nutrients na makuha ng mga excess na mga sanga na yan, na parang itong mga sanga na ito, kumakain ito ng nutrients nito, malakas kumain. So hindi na ganun kalakas kumain siya. So ang tendency guys, mapupunta na guys dito sa baba. So kaya parang imagine niyo guys, dito hindi natin anuhan para humigop guys dito ng pinaka nutrients para humabol siya. So, yun guys.
Ang sunod natin gagawin guys, lilinisin na rin natin guys dahil parang ang dibag-dibag niya guys. Baka may mga bakterya na nakamahid yan. So ito guys yung pinaka-puno natin. Bantigue yan guys. Siguro mga ilang taon pa okay na yan. So ito yung apex. Apex natin to. Ito yung ating first brand, yung baba para maging ano siya, semi-cascade. Although hindi pa ganun katabay yung pinaka ano niya guys. Ito pa yung pinaka sanga dito sa ilalim. Kaya ang papahabol natin ito. Kaya hindi tayo nagbitaw para kumatang ito ng north-west. Tumabatang dito sa side na ito. So yung guys, ito yung pinaka ano natin yung araw. Kaya pagpasensyahan nyo kung ngayon na ulit tayo nakapag-vlog. So nag-imbisi tayo sa farm. Ito ngayon guys, baka pipilitin ko araw-araw tayo na iba-vlog ko. Iba-vlog tayo, yung mga puno kung masyado ng mga wild na napabayaan na rin. Sabay-sabay nating i-workshop para sabay-sabay tayong matuto o makakuha ng idea na galing sa akin. Mag-comment din kayo para makakuha ko na idea na galing sa inyo. Kung may mali, magtanong kayo kung may gusto kayong tanong. Sasagutin ko sa sabot na aking makaya. Okay, hanggang dito na lang muna tayo guys pag-workshop. Then ang sunod natin ay lilinisin na natin siya guys. So guys, okay, yun na nga guys, lilinisan na natin yung puno na ito. Matapos natin siyang i-workshop guys, so kailangan natin siyang linisan para kung may mga bakteryang nakadikit dito sa kanyang balat, matanggal. So sa paglilinis diyan, ginagamit ko ay ito lang. Itong brush na gamit na. Kailangan natin to, siyempre, tubig. Okay. So babasahin lang guys natin yung babasahin lang guys natin yung anong mga sanga niya, saka yung puno niya para ma-brush na natin. Yan guys. So matapos guys natin basahin, babrush lang natin ito. Ito guys. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me, we're meant to be outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. So ito na siya guys. So tapos na natin siyang i-workshop, then tapos na rin natin siyang linisin.
So imagine niyo guys, medyo pumuti-puti na yung kanyang mga sanga. Okay? So dahil nalinis na natin siya. Okay. Yun siya guys. Ito yung front natin. Makikita niyo dito may patay siya. Sa balang araw guys, i-workshop natin to, lalagyan natin ng lime sulfur. Wala pa tayo guys ano ang workshop ng patay na soon guys. So yan guys, ito yung back natin. Ito yung isang side. Okay, so galing guys to, maganda rin sana siyang front. Titignan nyo. So kasi ang inano ko guys, para yung pinaka ano di guys makita, kaya itong ginawa ko. Yung pinaka ano, ito yung harap natin. So kasi guys ang ganda itong patay na ano na to, na part ng puno niya. Kaya itong harap. So ito yung ating buo na siya guys, simi na siya. Mayroon na tayong apex, okay, a triangle, and then mayroon na rin tayong cascade. Ay, semi-cascade lang siya guys. So hanggang dito lang guys, at maraming salamat sa panonood. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors.